private establishments, essential goods and services, essential po ba si lugaw? Ano po? Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Ang essential, tubig, gatas, groceries. Pagkain po yun, ma'am. Hindi nga. Eh di sana lahat ng pagkain bukas. Ito si Police, paliliwanagan kayo ni Police. Okay? Naiintindihan po? Naiintindihan. Okay? Tapos, may nakasulat din tayo dito, sir, na ang po pwede lang, provision of foods and essential. Hindi essential si lugaw. Sana bukas din si bakery. Naiintindihan? Eh, ano pa dito? Kasi may permit naman po sila, ma'am. Galing Lahat po may permit, sir. na Lahat may 24 permit. hours po sila, allowed po May sila mag-operate. ni-implement kasi tayo na curfew hours, sir. Hindi po essential si lugaw. Magandang araw po sa inyo lahat. Nalulungkot lang po ako dun sa napanood ko. Kasi yung pong lugaw ay nilang lang niya. Dahil hindi daw po ito essential. Eh siguro nga po, hindi essential yung lugaw. Pagka po, ayan, kapag wala pong kasamang toko at baboy, walang kasamang toge, okoy, o kaya po tokneneng. Sana po maintindihan ng lahat. Hindi po essential ang lugaw kung walang toko at baboy. Naintindihan niyo po? Game na. O sige. Tao ba to? Tao? Hindi! Hayop? Hindi. Ay, ginagamit ng tao? Pwede. Kinakain ng tao. Pagkain ba yan? Hindi ko rin sure eh. Parang binago na eh. Essentials ba to? Essentials? Hindi ko rin na sure eh. Parang alam ko oo, pero parang hindi na ata ngayon. Binago na ata. Punyeta, ayoko na sir. Essential po ba si lugaw? Ano po? Hindi. Oh my God. Kung hindi na essential yung lugaw, oh my God, champurado in sopas is shaking? Oh my God. Kuya, saan ka galing? Bumili lang po ng lugaw. Diba meron na tayong guidelines ngayon, ECQ tayo? May Opo. curfew tayo. Teka, babasahin ko Susunod sa'yo. naman po kami doon. Babasahin ko sa'yo, okay? Sige po. Curfew hours natin is 5 a.m. to 6 p.m. lang. Anong oras na? Alas 8 na, nasa labas ka pa. And only foods and essential services are allowed during ECQ. Lugaw po. Food naman ang lugaw Teka, may nakalagay bang lugaw dito? Wala, di ba? Food. Ano yung klaseng lugaw yung dala mo? Lugaw lang po. Plain. Kung may itlog yan at manok, palulusutin pa kita kasi essential yun. Plain lugaw lang yan dala mo eh. Dahil plain, hindi po pwede. Hindi yan essentials. Mabubusog ka ba dyan? Mag-enjoy ka dyan? Hindi naman, di ba? Pwede naman po. Halika sumama ka sa akin, doon ka magpaliwanag doon. Sa barangay ka magpaliwanag. Papalagay na lang po ako ng manok. Hindi. Di sana yun na-in-order mo kanina pa. Ngayon hinuhuli na kita, tsaka mo lang palalagyan ng sahog. Magandang hapon! Andito po kami ngayon sa Tuwi, Barangay, Bolbo. Nagbibigay po tayo ng relief goods, nagbibigay ng mats, toiletries, mga unan. Saka dito po nagsasandok tayo ng Lenny Lugaw na special. Saka po mga pandesal. Ayan po pinangalanan po ng staff namin yung pinapamigay namin. Pero kahit po ganito, masaya din yung atmosphere dito. Nagpapasalamat po tayo kina Mayor, kina Kapitan, kasi personal po nilang inaasikaso yung ating mga evacuees. Okay lang. This one. Okay. Curfew hours natin, sir. Sige, video mo para maintindihan mo. Sige po.
Hindi ba alam ng Grab yan? Ang Grab po, sumusunod lang din po sa IATF eh. Hindi nga. May IATF nga Apo. kayo. Pero ECQ tayo, sir. Opo. Kuya, dala mo yung memorandum natin? Yung printed. Okay. Teka lang, sir. May pinapa-implement tayo. 6 p.m. to 5 Sige po. p.m. Okay? Curfew yan. So, ibig sabihin, Kaya picture ko lang. sige, si alas 6 ng gabi, Apo. curfew na hanggang alas 5. Apo. Intindihan? Nasa. Okay. So, dito naman sa private establishments, essential goods and services, essential po ba si lugaw? Ano po? Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Ang essential, tubig, gatas, groceries. Pagkain po yun, ma'am. Hindi nga. Eh di sana lahat ng pagkain bukas. Eto si Police, paliliwanagan kayo ni Police. Okay? Naiintindihan po? Naiintindihan. Okay? Tapos, may nakasulat din tayo dito, sir, na ang pupwede lang, provision of foods and essential. Hindi essential si lugaw. Sana bukas din si bakery. Naiintindihan? Eh, ano pa dito? Kasi may permit naman po sila, ma'am. Galing Lahat po may permit, sir. Na Lahat may 24 permit. hours po sila, allowed po May sila mag-operate. ni-implement kasi tayo na curfew hours, sir. Hindi po essential si lugaw. Okay. Mabubuhay tayo ng walang lugaw sa maghapon. Okay? Naintindihan? Delivery and courier services lang. Nagka-transport ng food, medicine, and others essentials. Yes po, kami po. Pero, siguro. kayo ngayon. Diba? Apo, kami po yung Pero nga, sir, hindi nga